Mami po. Regular po, 65, 99 yung special. Yung anong isa? Special? Yes po. Ano naman yung special? Mix po yun, sir. Pork beef tsaka egg po. Sige, special. Dalawa. Dine-in po, sir. Take out. Dine-in. Meron kasi table? Meron. Ayan. Ito sa likod. Ay, sige. Meron po yung gulay. Oh? Meron kayong ano yun? Sariwang gulay. Sariwang. Repolyo po. Repolyo. Lumpiang gulay na. Yung gulay, dito po sa akin. Yes po.
rice pa. May chow-pan rice na yan, ma'am. Before niya rin na. Nakamakan ko yung cake. Dalawang regular size na eh. May chow-pan rice na yun. 250 po. Before siya rin dito na. Wala po na yan eh. Po? Ganun po rin eh. For barbecue rub, sir. Ano yung barbecue po? Barbecue po. Yan na yun. Pwede bang ganyan? Apo. Pwede rin naman isang malaki na kung gusto niyo. Kaya po. Apo. Chow pan rice. 1 cup na po na, sir. Wala po na yan, sir. Ano po tayo? Ano ba? Nabutol! Po? Ben, may good to go. Papalitan na daw mamaya. Saan ma'am? With rice? Ito po. Ito. Isa? Palitan lang namin agad. Pwede na niya Kano po na? Kano ba po? Kasi kaya i-rice yun, sir. Kasi mga inventory na rin. Ano kaya dati na rin? Alay ni kayo, ma'am. Dito na. Ah, pulusot. Pwede pa rin. Diyan ka na kayo kumain eh. Ang clubs. Dami ako kasi sa clubs. Training ka na, Nay. Yan, Nay.
Ito po. Okay, kuha po kami ng isang order ng ganito. Bigyan mo na yung suka, be. Oh, balog. Pasta. Hi! Eh, Greg. Kita kami kami.